Isang mapagpalang araw sa inyo, mga idol. Ngayong araw, magluluto tayo ng corn garlic buttered shrimp. Narito ang ating mga sangkap. Bawang, sibuyas na puti, margarine, paminta, asukal, at asin, at syempre, ang hipon at mais. Mga idol, habang naghihiwa tayo ng mga ingredients ay pinakuluan ko na ang ating mais para mamaya ay maisasahog na natin ito diretso sa ating corn garlic buttered shrimp. Mga idol, siguraduhin nating malinis at maayos ang ating pagkakalinis sa ating mga hipon upang mawala ang lansa nito. Magpainit ng isang kawali. Ilagay ang mantika. At kapag mainit na ito mga idol, isunod na nating ilagay ang ating sibuyas na puti. Yes mga idol, sibuyas ang ating inuuna para hindi masunog ang bawang. Pag nakita na nating nag-caramelize na ang ating sibuyas mga idol, isunod na nating ilagay ang ating bawang. Mas masarap ito ay mga idol kapag ito'y maraming sibuyas at bawang. Lalabas ang tunay na lasa ng garlic buttered shrimp. Sunod na nating ilagay ang ating hipon mga idol. Mga idol, ang lutuing ito ay napakabilis lamang gawin dahil ang hipon ay hindi na natin kailangang pakuluan o lutuin ng husto dahil ito ay madaling maluto lang. Kapag ito'y sumobra ng luto mga idol, kukunat ang ating hipon. Siguraduhin nating mga idol na ang ating sibuyas at bawang ay mahahalo ng maigi para lahat ng hipon ay malagyan nito. Huwag na nating hintaying maluto ng husto ang ating hipon. Isunod na nating ilagay ang ating mais. At syempre, kailangan nating bawasan ng tubig ang ating mais. Haluin lang natin ito mga idol nang sa gayon ay malagyan din ng sibuyas at bawang ang ating mga mais. Sunod na nating ilalagay ang ating margarine mga idol. Yes mga idol, imbis na butter ay margarine ang ating ilalagay. Upang mas tipid at mas budget friendly ang ating lulutuin.
Pero mga idol, sisiguraduhin ko sa inyo na parehas lang ang lasa nito mga idol. Tsak magugustuhan ng inyong mga mahal sa buhay. Haluin lang natin ito mga idol ng kumalat ang ating margarine. Siguraduhin nating malusaw ang margarine mga idol. Magbibigay ito ng kaibang lasa sa ating corn garlic buttered shrimp. Timplahan na natin ng mga pampalasa ang ating corn garlic buttered shrimp mga idol. Nilagyan ko ito ng toyo, ng suka, paminta, asukal, ketchup para pampakulay, nasa sa inyo mga idol kung gaano nyo gustong kapula ang inyong corn garlic buttered shrimp. Luto na ang ating corn garlic buttered shrimp. Siguradong magugustuhan nyo ito mga idol, lalo na ng inyong mga chikiting. Bisitahin nyo lang mga idol ang aming YouTube channel para sa mga simple, masarap at murang mga lutuin. Mga idol, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago naming videos.
Maraming salamat po sa 1,120 subscribers sa ating Prince Sophia Vlogs YouTube channel at 223 followers sa Prince Sophia Vlogs Facebook page.